Kawasaki KLX 150L, Honda CRF 150L, Yamaha XTC 125, Rusi KRY 200, and now the Yamaha WR155R are just some local enduro bikes available in the Philippines. Each brand has its own pros and cons, but which one is best for you? Motorcycles are expensive, so there's no room for mistakes. Seat height, power, weight, looks, and design features are things to consider when buying a dirt bike. Can I put both my feet on the ground when sitting on a bike? Is it too heavy and big? Can I lift it up if I fall? Can I handle its power? Do I like gripping it hard, or like it better on a lower end grunt? How does it handle? Do I go with a carbureted engine or fuel injected? Is it fuel efficient? Cheaper parts and accessories? Lots of aftermarket replacement parts? Is it durable and rugged? And lastly, does it have an electric starter? In this video review, we will try and answer all these questions in an actual trail riding condition. Straight talk review that will help you decide, is Yamaha WR155R the bike for you? All that's left is for you to choose and make good in your decision. Yung 15 PSI natin mga kabram, kasi magbabike swap kami ng WR155R, and then malaking tao yun siya, so dapat mag-beep 2 beses. Okay, that is 15 PSI. Mukhang matigas pero sige lang, 100 kilo siya kabram, more than. And then ang harap, iset natin ang 12. Itong kinaganda dito sa shell kabram, 5 PSI na lang pala oh. Okay, that is 12. Then release natin. Hirap na sobrang baba ng PSI mo, and then hindi mo alam kung paano mag-ride yung kakakaswap ko nito. Baka mabingkong yung ating mga rim, baka super aggressive. Ikaw pa lang. Si Richard Dave sa Lara mga kabram. Magsaswap kami ngayon ng motor. Ito yung WR155R. Iikot mo muna ako sa yung motor. So, Dave, pakilala mo ko sa motor mo. Ako, WR155. Binili ko ito December. Dumating to December yata 2020 na, paglabas talaga. Oo, paglabas talaga. Actually, naka-scout naman ako ng mga KLX na. Pero, ang problema ko kasi sa KLX, pagtingin ko ng horsepower, mababa talaga. Mababa ang horsepower. 11.5, CRF, same lang din. Ito 14. 17 na to. 17 na. Oh, yun yung talagang pinakabasihan ko nito. Siyempre, first timer tayo. Hindi na ako nag-check ng bigat ng motor. Ang bigat nito? Yun lang, 134 kilos 134. Ang dry. Pag nakagas ka na, yun pa. Nakagas ka na. Nakakarga ka ng water cool kasi. Water cool, hindi siya air cooled. Kagaya ng sa amin, kabram. Tinan mo yung sa amin. May mga fins. Nagtataka ka ano ang air cooled tsaka ang water cooled. Ito, tinan mo itong block namin, may mga fins. Kanila, wala na tong fins. So meron dito siyang turbo mga kabram, yung kayang parang BVA, no? Yun variable valve actuation.
Yun yung kinaganda niya kasi daan na din kasi ako sa mga ibang motor. May performance talaga yung BBA. Ang purpose na nun, pag siyempre dual sport siya, pag nag long ride ka, yun dun siguro papala yung BBA. Pero ito maka-open agad to Kabram kasi sa engine magbari siya. Mas mabilis bumuka yung kanya BBA basta low speed talaga yung engine mo, yun yung napansin ko. Kasi sa RPM niya no, 6,000 yata. Kanya agad ba? Abutin niya agad, so open agad siya. Kasi dati high speed ako matagal mag-open. Tapos ito ano to? Bakit may goma? Ayan Kabram, pagod dapat mag-open. Okay. Itong goma, ikaw na naglagay nitong goma? Hindi, dyan talaga yan. Bakit ganyan? Parang wiring ito. Hindi, tinago na mabuti. Oo. Akala mo ikaw na, parang goma, interior na nilagay. Tapos ang consumption? 150 lang everyday train. 150, ilang kilometer sa 1 liter? Mga almost sa trail hindi sa... 40 siguro. Ito din, para di siya nag long ride. 8.1 liter ang gas. Mabigat talaga ang harapan nito. Paramdaman mo talaga. Hindi mga kabram, pag mag-trail kayo, syempre check nyo rin ang terrain kung ilang kilometers. Magtanong-tanong din kayo kasi kung sa tingin nyo mga 20 kilometers lang din naman, 1 liter lang. O huwag nyo punuin, di ba? Para di mabigat. Masyado tayong conscious sa mga bigat na motor. Gusto natin lahat ng mga accessories kung may ilagay man tayo magaan. Tapos magpagasolina tayo punong-puno. Wala din, di ba? 1 liter, 1 kilo na yan Actually, full tank ko ngayon Nung pagbili ni Dave, tanongin natin siya ano una niya talagang pinalitan. Trail concern kasi talaga ako agad. Ito talaga yung modified ko lang na tambutso ang napalitan. Bakit? Anong problema doon sa stock? Yung stock mabigat. Maganda daw yun Mabigat. So ito pang, na yan ano na to parang pang XRM. Raider yan. Raider? Oo. Abot ng mga 5 kilos siguro Oo, mabigat. Kasi yung sa Kilex, 4 kilos, 4.1 Mabigat talaga yung stock na pipe. Tapos ang sprocket, 51. 56. 12. Implant. Yung Kilex na 56, in-implant sa stock. Kilex na 56. Oo, sa stock niya para hindi na magpalit ng Kilex niya to Kilex TMX. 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 53 ang XTC. TMX pala. So implant mga kabram, meaning pinutol niya yung stock. Pinamachine shop niya, kinuha niya yung inner para meron tong ng bracket nung bolt. Tapos in-implant niya yung 56 na na sprocket. Ayan mga kabram, tinan mo ibang color. Tapos spot lang sa likod. Hindi lang yung engine, same. At ano na to? 12. 12 na yan. Bakit 12? Kasi mabigat talaga ako. Pero di ba wide range naman to? Ang ratio niya, wide ratio. 6 speed kasi parang... Kaya gani, ang ibig sabihin, malaki yung kanyang range ng kanyang gear. So, low hanggang high, kaya niya. So, kulang pa rin talaga. Kulang pa rin talaga sa akin, mabigat kasi ako. So, 56 ka na. Ang stock nito yata is 1351, di ba? 1451. Yes. Try na ko ng 13, ayaw pa rin. So, from 1451, ginawa niyang 1256. So ito, anong PSA ito? Tigas din Match-match kami Ang gulong, di ka nagpalit. Sa isip mo talaga, palit na mo talaga gulong. Palitan talaga yung gulong. Di ba talaga pag nakanabi? So Dave, tama man, di ba? Pag nagbili tayo ng motor, ang unahin talaga natin i-upgrade is yung gulong. Tsaka depende sa terrain, palitan talaga natin kaagad is yung sprocket ratio. Palitan natin yung, unahin na talaga natin yung engine. Kasi kung doon tayo mag-upgrade, mas mura. Pabayaan natin ito dito kasi ang isang teeth katumbas ng 3 teeth dito. So pag nagbawas ka ng isa doon, 3 teeth na kagalang katumbas niya, malaking bagay na yan. So doon ka muna magbawas, pag sagad ka na magbawas doon, hindi pa rin, kulang, sa likod ka na hindi na ang tambutso, pwede pa yan. Si Dave lang kasi mabigat na yung tambutso, pero pwede naman si Dave magbawas ng timbang. Di ba Dave? Pwede. Di ba? Pwede. So makompensate yung pero pabayaan natin si Dave doon. Yun, handlebar mga kabram, stock pa ito, pero pwede rin siya mag-upgrade ng rental para medyo matibay. Pero ilang beses ka natumba nito Dave? Marami na. So hindi man lang din nabingkong Hindi yung... na bingkong. Yun yung maganda ng stock. Okay lang din. So ito na lang din upgrade mo. So pag ang unahin nyo talaga mga kabram is itong handlebar, and then meron talaga kayong handguard. Protection na lang. Unahin nyo talaga yung protection ng rider at saka protection ng motor. Siyempre, wala na bago. Di ba? Pag naka-upgrade kayo nito, gulong. Itong fender niya para siyang pang motard, no? Ang design. Oo, motard talaga ka. Ang itong ganito kasi nakikita ko sa mga motard O yung
kahit doon sa page ng WR, ginagawa nilang mutad yung mga ganito. Pwede ito palitan mo ng YZ. So yun ang kinaganda nito, maganda ang forma. Ang problema, ito straight talk tayo Ang hindi ko lang medyo naganda dito sa design ng tira mo, lalo na pag natanggalan ng decals. Parang masyadong malapad ang bulky ang harapan. Masyadong maliit ang likod. Tignan mo dito. Dahil dito sa kanyang side cover. Tapos tingnan mo ang likod, para siyang XRM. Yung Cobra. Oo. Yung XRM to, open masyado dito ba? Diba? Para straight. Parang lahat ng weight, tingnan mo nandun lang sa harapan. Ngayon, tingnan natin, Dave. Anong nakikita ang problema nito sa medyo hindi siya compact. Hindi siya tago yung mga niya ba? Yung mga pan niya. Yung cover niya. Hindi okay itong cover, pero like itong elbow ba? Buti nga ito, pinalitan mo na to Oo. Pero yung original ito, diba, labas? Labas talaga. Tama talaga yun. Tama yun sa mga bato. Hindi, okay lang siguro sa ibang terrain, pero pagdating dito sa Gensan, mabato. Ang mga bato dito matalas nga lang. Tama yan, abot yun. Delikado yun, nakalabas pa yun dito. Kalabas talaga yun, baba. Hindi nito pa mga kabram. Tama man dito sa mga tuod, sa mga kahoy na Battery yan. Battery to? Oo. Battery at saka compartment ng tool siguro. Yun, tools. Pero tinanggal ko ng tools dyan. Sino labas? Hindi nito pa isa. Dito to? Radiator. Nandito din sobrang baba din. Tama talaga to ba? Natama na to sa mga bato o kahoy? Suki na yan. Ha? Oo, kita mo to, hindi na aabot yung lock gun dito. Tinanggal ko na kasi itong plastic na to. Tumama na yan. So ako, kung mag-upgrade kung magbili ako ng WR, unahin ko talaga ito. Radiator guard. Unahin ko talaga yan. Engine guard. Palakihan ko siguro. Abutin ko to. Labas ko ng konti, ganon. Yan, unahin ko ang safety talaga ng motor. Para makatrail pa talaga, sustainable yung ating pagtitrail. Delikado din kasi ito Kaya nilagyan ko to. Ito, mainit din to, di ba? Hindi. Kuan ito, bakal ito, pero ang sa loob niyan, ang delikado yung hose na plastic. Oo. Tsaka mainit din ito Siguro pag may magdaning kulang. Oo. Tsaka ito Labas, no? Labas yung masyado. Dapat yun nga sabi ko, dapat sana compact siya ang design ba, nasa loob. Ito. Tamaan man to ng bato. Dito, malaki kunyari, bago yung knobs, yung tires mo. Tama yung bato dito. Tsaka pag natumba ka, tinan mo. Pag nakatumba ka, tama din yan, Dito ang bato. Diba? Ingat ka talaga. Okay lang ang ilalim, ang ground clearance. Okay naman, hindi lang siya foldable, At least medyo ito tago pa. Tago. Hindi pa rin ang CRF, labas to. Labas talaga to mga kabram. Tapos super kapal mga kabram Okay Ang sa KLX nasa 31 lang yata ang diameter, 31 mm. Kasi nagpagawa ko nun sa machine shop. Yung takip niya 30, itong labas 31. So makapal. Yan Okay. So maganda ang travel. Tsaka tibay. Pang malaking tao talaga. Ganda at least baka tayo ng review kasi sa atin naman nandito yung makina given naman talaga yun 155. So hindi natin mag-discuss sa mga makina. Ang discuss natin yung on-site ba, ano siya ba, ano yung mga problems niya, ano yung pros and cons. So ang mangyari ngayon, sundan ko muna si Dave. Pag mag-trade tayo, sundan ko si Dave para makita ko in action. And then pag sa kalagitnaan ng trail, swap kami. Sige tigas ng tigas ng gulong. Yung inakyat namin kanina hanggang dito pa baba, nilakad niya lang. Magkano to? 300. Sige na. $5.7 ako kabram. Medyo tip to. Kung ilapat ko dalawa pa ako, sakto lang, tip to konti. Kasi dito malapad, so kung medyo manipis sana ito para sa KLX, medyo maglapit pa siya. Ganun kasi yan ang angle lang yung paa. So masyado na siya mataas, hindi mo pa
straight yung paa mo, mas talo siyang hindi abot. Masyadong malaki dito Kabram. Okay. Pagkain natin, diretso na tayo Malakong. Ganito kabagal, nasa 4th gear ako, magpalo din siya ng 6,000 RPM. So nag-activate na talaga yung kanyang BVA. So magamit talaga sa trail ang BVA mga kabram. Uy, ito ang trail diba? Di pa kami naka-trail, kain na. Grabe, bigat talaga. Okay, subukan na natin. So 6,000 pa, paalo na yung DPA dito mga kabram. Ayos 140 kilometers. Pero pagdating sa trail kabram, sabihin ko sa inyo, pinakamabilis na yung 80. Di ka na 90, medyo hirap na yan. Delikado na yun masyado. Kung maka 90 ka man, I'm sure hindi break ka din kaagad kasi it's either technical na or kurbada na or merong bato dyan or alam mo na, may mga rats ba dyan? Eh! Din siya ng 118 kilometers, 117, 118. Ewan ko lang kung inubos ni Dave yun. Dave, naubos mo? Naubos mo? Pero hindi mo natagalan? Hindi mo na full mo? Abot siya ng 125. Stiff ang suspension sa likod ko bram, amo na shock. Para di may similarity sila na si RF. Kasi ito naman nakaupo ako ngayon. Kanina hindi ko napansin kasi nakatayo ako. Ngayon medyo nakaupo ako, naramdaman ko yung tigas ng shocks. Ewan ko lang kung ano adjustment ito, kung naka-stock settings mo ba ito. Pero tigas. Pero makompensate mo siya kung tayuan mo mga kabram. Ay, paano ito, tayuan ko. So hindi mo naramdam yung So lahat naman ng bagay magawa ng paraan. Okay naman ang posisyon ng foot pegs niya kabram, kasi medyo nasa gitna siya ng motor. Nasa gitna siya ng frame. Nasa gitna. Hindi kagaya ng stock KLX na medyo nasa harapan. Nakaganon talaga. Ganon. Kaya delikado din sa bengkong. Okay siya, relax siya. Morning. Medyo mababa lang ang foot pegs niya. Okay din siya pag nakatayo. Okay din yung posisyon talaga. Sa KLX na stock kasi nakaganon, harapan ka ba, nakaganon ka pag nakatayo. Medyo hindi siya balance. Okay din ang posisyon ng kanilang shifter ka ba. Sige, nakatayo ako ngayon, pero madali lang siya mag shift up, mag downshift.
Oh, downshift, madali lang. Madali lang din mag-up. Okay din ang brake. Ha! Takatayo ako ha. And then pag nakaupo, mas lalo na. Ito dito, medyo meron to ditong technical. Nakatayo ako bro ha, nakatayo. Okay din ah. Although mabigat siya pero kaya ng kanyang power. Kasi naka-12 din to na engine sprocket eh. So hindi talaga bitin yata nila. Sana pwede makadaan. Tanongin na natin no. May nakalagay? Boss, morning. Pwede mo saka, matrail? Boss, pwede mag-trail? Ano daw? Bawal pa, bawal. Ay, bawal daw. Yan pala oh. Yung mini buko-buko nila. Yung matulis. Yan yung mga cottage. Diyan kami nagdirahan na pala ni Jedo. Yan yung kugunan na yan. Daanan na diya. Oh, may daanan. Tay, ako tay. Magkakalaman na tayo ngayon mga kabram. Kamusta ang performance ng Yamaha WR155R? Actual on-site review ito kabram. Kalaman talaga ito anong performance ito. Segunda. Hindi sana siya sa rekta. Sana siya sa kama. Wow, bigat. Uy, nasira na yung aking ano. Nagisi na ka bro, ang aking pants. Gisi na. Mabigat siya pero hindi pa man ako napapass out. Sobrang bigat niya na talaga. Naramdam ko yung tagtag. Sakit sa puwet. Hirapan ka no? Walang kamang. Hindi ka kamang? Bumba mo konti, bigyan mo pa ng gas. Sabi ko nga, nasanay ka sa rekta ba? Sa kama, sa gapang. Oo, sana. So kung bigyan mo to ngayon konti. Hindi kamang naman eh, Dra. I-try natin si Guda ka, Bram. Kasi naka-12 ito eh. Kaya niya, segunda oh. Huwag tayo dyan. Kalaban natin yan. Kalbo pa Michelin ito ha. Okay din ang upuan niya kabram. Akala ko nung nakita ko siya, akala ko mahirapan ka magabante. Pero yun pala, okay din pala. Oh, move forward talaga yung sitting arrangement. Yung sitting position mo, sitting position mo. Oh, effortless na, hindi mo pala pa upo ka sa harapan. Pa nag-move forward ka, i-feel mo magabante. Tagtag
baby ang puwet. Sakit sa puwet. Ingat tayo. Pinapahirapan ako ni Bong Nali ah. Oh, segunda oh. Akyat oh. Woo! Ngawit na ang kamay ko, ha kabram. Bigat na handling. Woo! Mas mabigat siya sa CRF. Tumigas dito ko. Kamang kita. Grabe. Bigat no? Oo. Okay yung power niya pero mangalay ka lang talaga ba? Power? Oh. Oh, Dapat push up ka taga nito Ronald siguro? bike. Ha? Bike. Oo. Kasi ganyan yung push up mo eh. Oh. Dapat siguro yung gano'n no? Or grip. Dili. Bagay ba ako sa blue? Woo! Okay naman pala yung taas niya kabram. Basta o baga uptick ka lang. Ano bang uptick sa Tagalog? Bong, ano bang uptick sa Tagalog, Bong? Uptick ba? Uptick? Mabilis ka lang mag abante sa tangke o sa upuan. Pwede ka mahulog kasi mataas siya eh. Pero okay naman. Ang RPM niya, lalong kayo no. Oh, Hantod sa pinakatumoy. Ini mawala. wala siya. Huh. Ayos na. Ano, stop na tayo? Parang hirap ka naman. Pero goods, di ba? Shit. Kaya ka man di bola ng ano? Kaya. Ng 140G. Timplahon lang gid nako. Oh, Bago pa ko nakadala. tagal ka pa maka-adapt, no? Mag-adapt talaga. Sige. Pasalamatan natin si Dave kasi kung wala si Dave, hindi talaga tayo naka-drive ng WR. Di ba Dave? Thank you Dave. Huh? Sponsor niya ako, pati sa gasolina, gisponsoran niya. Gipultang niya talaga kanina kaya hirap ako. Sobrang bigat. Pero okay. Yun lang, pabilisan na lang pag-adapt niyan. Adapt lang talaga. Adapt lang. Clutching, okay lang din clutching niya. Mabigat lang talaga siya. At saka pasalamat din ako hindi ako natumba. Di ba Dave? Wala akong kailangan bayaran or ayusin dyan, palitan ng mga pyesa. Mga kabram, may bigay ako tips sa inyo. Ma-remember nyo last time dun sa Isulan, tumama yung paa ko dito sa bato. And then na-sandwich yung paa ko sa footpeg at saka sa bato kasi nakaganon ako eh. Kasi nakaupo ako nakaganon eh. So dapat pag nakaupo kayo kabram, be sure nyo yung toes ninyo nakaganon. Kung hindi kayo mag-shift or kung mag-shift man kayo, gano'n lang. Pag alam nyo marami mga bato or yung mga tuod, kahoy na putol, lalo na pag may mga vegetation hindi mo makita, kagano'n taga para safe. Dito lang magdaan yung mga bato kasi kung kaya delikado. Bumba! Hop! Matusok ka niyan. Iba talaga ang kamang. Lakas talaga. Kaya niya yan dong. Kailangan niya mag-exercise. Traction control. Yes.
Mga lodi kicks na ito. Huhu. Makaya mo pre? Ayan dito. He. Kita niyo? Naog dira, naog. Ayog naog dira sa lapo ka diri sa taas. Sige, ratratin mo lang. Ano ba yun? Oo. Gumawa mo lang. Ayaw ka lang anin. Diretso mo, diretso mo. Huwag mo iulog, diretso mo na. Eh. At least di ba inalisan mo ng tubig. Hindi ko nawakan kasi may hawak ako na shades. Mabagal mo sa rin yung takbo mo. Saan ka? Diyan pala oh. Diyan nag... Sige, konti na lang. Sige. Akit lagi yan. Power. Basta Nasanay na ka sa pansin, kaya humok naman kayo. hira ko daw. Diri gid. Hop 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 hop. Hop hop hop. Bus gamay. Ha? Uy. Puta diretso siya Willie. Diretso siya Willie. Ngunit ito bangan. Makagraduate na to si Bong ngayon. Oo, kasi walang init. Hindi ka mapass out, Bong. Diyan tayo kanina, oh. Dave. Oo. Pero yung may puti na ano. Ay, oo. Yan yan. Paano, no? Oo. Ay. May na lang. Sudan, ay. Sud na lagi. Arang-arang mo, sa una, kaabot pa ko diri, oh. Yeah, piga! Piga! Oh, dahil mas arang-arang ngayon, mas malayo ka na pre. Ilang, pahinga mo na. Para one last push ba dito?
shit! Oh, Mena, graduate ito ngayon, graduate ito. Kaya. Wili mo lang. Mas na lang. Ay, graduate na. Ay na lang. Makita taga kita pa rin na makagraduate dito ba? Eyewitness. Di ba? Once in a lifetime. Once ka lang mag-graduate dito. Hindi ako magbalik dito. Pre, ano lang pre, huwag ka mag-upo. Medyo pag start mo, tayuan mo, tulak ka muna sa paa mo. Huwag ka talaga mag-upo kaya mawili ka. Para ka nagalakad ba? Tulak ka. Yan mo yung footing muna, footing mo. Yan, si. Kamay na lang. Huwag ka mag-upo, abanti. Tayo ka daw, kung makatulak. Ay, sa fighting daw. Ayaw. Ginapuan mo kasi. Kaya. Silang, huwag ka man diskarte yan. Tulak mo. Para ka nagalakad, huwag ka mag-upo. Yan. Abanti ka, step. Yan. Right left ba? Army ba? Hay. Foot brake. Tayo. Ay, gawin na lang mo, masaka oh. Huwag masyado rang-rang ha, itulak mo lang. Ay, nga to lang. Yan lang pre, isa na lang talaga. Yay! Isa na lang na ba to? Malit pa talaga. Pero ang angle ba 90? Kamay lalaki pero 90 mapod. Itulog ba? Juan. Graduate ka ngayon o hindi? Hindi. Ngayon na, graduate ka ngayon na. Pahinga muna tayo. Sayang. Wag. Yan. Bisa ka dyan pre. Di ka good so good ko na. Dagan nga, si. Okay. Wala yan pre, nandito tayo. Yan. Atras gamay. Tama yung kanina. Akit na besa? Kung alanganin ka pa, hindi pa buo yung loob ba? Oh, kulang lang bilog. Sila kaya, hawakan ko lang. Tayo. Ay! Bantayan mo. Dave, bantayan mo Dave. Mahulog din siya dra ba? Mana? Surrender na. Nga, last. Atras gamay. Dating yung pre, tapa ka na dito. Yung left mo. Ay, wala na po na buhilog. Yung ba, abtik ka dyan ba? Tapak. Oo, aptikan man gulong. Tulak na lang. RTV niya tulak. Sige, kaya naman na. Para wala no help ba? Wala lang na ron. Sige. Bahala na, yan naman no. Gamay na lang. Yan naman. Kalite pre, kalite. Pinahay. Pina-LG. Jackie. Ako sa Masyadong steep yan dyan kabra. Tapos kinain ng tubig. Go Bong! Huwag ka kasi masyado mag-brake. Ayos. Sus. Una na pre. Ha? This is Olimpog and then highway na. Thank you kay Richard Dave sa pagpairam niya ng kanyang WR, Yamaha WR 155R. Sa wakas, nakatry na rin tayo at napakita ko rin sa inyo dito sa ating channel kung ano ba talaga ang honest review ko on-site, ha? Mga bram, on-site actual review
ng Yamaha WR155. So iba talaga yung actual mismo pa ang review kaysa yung nandoon ka lang sa controlled environment. Kahit ano pa yan sabi mo, ano may mga specs na yan, useless yan at hindi mismo tayo ang makatry on trail day, diba mga kabram? So malaking bagay yun na nagperam si Richard sa kanyang motor. And pasalamat din at walang nangyari, diba? Hindi tayo natumba or anything. Eh ako pa naman, kargado ako sa tumba. Pag hindi ka natumba, hindi ka masaya nun. So mga kabram, sa mga baguhan sa ating channel, subscribe Enduro Moves. Road to 100k subscribers tayo mga kabram. Support Enduro Moves para sa atin to lahat. Dahil sa supportan nyo, nakagawa tayo ng mga videos, nakabili tayo ng mga parts para sa ating maintenance dito sa ating motor, pang gas, pang merienda, diba? Pang lag sa ibang lugar. Hindi biro yan kabram. So thank you, lalo na sa mga true supporters, sa mga solid Brahmans. So sa ulitin, bram yam yam yam, subscribe. Group hug muna, group hug, okay.